Oh, pag-eskwela ka muning tutor ha. Pagtarapos ka muning pag-adar, nganing inyo maranasan yung pagtios namo ninyon. Kung makaparahitli ka mo, puro kami pakichat, puro paki-boyfriend. Uli ni ina niyang cellphone yan. Oh, pag-adar pati ka muning magibong nito sa baray ha, habang bata pa ka mo. Kapag nag-arasawa ka mo, kahihilak nyo to. Ang nahimo nyo, puro ka mo arikid, puro cellphone. Baka mga bata ning mayaman. Noted, ma. Ay, mami, nagitang ibang ulam? Inarti pa, muli ni ina niyang kung anong pagkaon sa lamisa ising kaunon, bukit ang mayaman. Ikaw pati, may ka magparasabat-sabat sa mga huron-huron ha. Lalo yung mga huron-huron ng gurang, may data yon. Sinimbag ko lang yun, mati. Kuya, pagchismisan nila. Pero may nakunin yan, may makagalagad sa kuning kalunggay. Noted, tadi, ma. Hanto, importante, magdungog ka. Miimag iba kong kurki, no? Kung sa dong agda sa imo maiba ka. Delikado ang panahon ninto. Mapanalo kong si Crush mag-agda. Yan. Pagkahitlian, apurado ka mo. Pag yasurugo ka mo ito sa baray, paturuin-tuin ka mo. Tandaanan niya, partaram ko ha. Tabuli ni ina niya, pag ako natigbak, kahihilak nyo to.